Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Sheena. Sumulat po ako para ibahagi ang isang hindi malilimutang eksena namin ng best friend ko. Matagal-tagal na pong nangyari ito pero kapag naalala namin, natatawa pa din kami. Ayon, comedy! Ayos! Kasi parang ibang araw na, parang for the past few days, puro mabibigat eh. Correct, Gusto natin itong tumawa. So, isa din po itong pagpapaalala sa amin that we have come a long way. Ganito po kasi, mag-best friend na kami ni Abby, grade school pa lang. Hindi naman mayaman ng pamilya ko noon pero mas magaan ang buhay namin kumpara sa pamilya nila Abby. Pero kahit ganon, siya yung klase ng kaibigang laging nakangiti kahit kitang-kita mong napakahirap ng buhay nila. May mga araw na pumapasok siyang walang baon, tubig lang ang iniinom niya para magkalaman ng sikmura hanggang uwian. Nung una, hinahati ko yung baon ko sa aming dalawa. Nang malaman ng nanay ko, lagi na akong pinababaunan ng extra para sa kanya. Laging ayaw niyang kunin sa una. Pinipilit niyang busog pa siya kahit halata sa mukha niya na gutom naman siya. Minsan naman wala siyang pamasahe kaya sasabayan ko na lang siyang maglakad pa uwi para may kasabay siya. Ang nakaka-amaze, hindi ko siya kailanman narinig na nagreklamo sa buhay. Ang lagi niyang sinasabi, balang araw, magiging successful daw kaming dalawa. Nung college graduation ko, may bit-bit na regalo si Abby for me. Nag-guilty ako kasi alam ko kung gaano kahirap ang buhay nila. Hindi na nga na-i-wrap ni Abby yung gift. Nakalagay ito sa lumang paper bag na parang mapipigtas na yung hawakan. Nahihiyang iniabot sa akin ni Abby yung gift niya at pagtingin ko, nakita ko ang isang branded na handbag na halatang-halatang fake. Pero hindi yun ang nakita ko. Ang nakita ko ay yung best friend ko na alam kong ilang buwan sigurong nagtipid at nagsakripisyo para lang mabigyan ako ng graduation gift. Hindi ko ipinahalata na alam kong imitation ang binigay niya. Ang pinakita ko kung gaano ako kasaya. The next time na lumabas kami, ginamit ko yung bag na niregalo niya. Halatang nagulat siya nung makita niyang gamit ko. Mula noon, halos sa lahat ng lakad namin ay yun ang dala ko. Isang beses, nag-upload pa ako ng picture sa social media na gamit ang bag na yun at ginawa kong profile picture ng isang buwan. Maraming nag-comment na bagay sa akin ang bago kong bag. Kilala ko ng mga kaibigan ko na hindi bumibili ng fake na gamit kaya walang kahit sinong naghinalang imitation lang pala yun. Nang makita ni Abby ang post ko, tanggalin ko daw dahil peke naman daw yung bag. Sabi ko, pinahalagahan ko lang yung regalong alam kong pinaghirapan niyang bilhin. Doon ko natutunan na may mga regalong hindi nasusukat sa presyo. Minsan, yung pinakamurang bagay pa ang nagiging pinakamahalaga sa puso habang tumatagal. Sa dami ng mga gamit na naipon ko sa paglipas ng panahon, may isang bag na hanggang ngayon ay hindi ko kayang itapon dahil yun ang nagpapaalala ng sakripisyong ginawa ng taong nagbigay nito. Lumipas ang maraming taon at unti-unting gumanda ang takbo ng buhay ni Abby. Tinapos niya ang kolehiyo habang working student. May mga panahong 1 oras lang ang tulog niya dahil pinagsasabay niya ang trabaho at pag-aaral.
Nasaksihan ko kung gaano siya nagsikap para maabot ang mga pangarap niya. Ngayon, isa na siyang teacher sa Dubai. Tuwing umuwi siya ng Pilipinas, lagi siyang may dalang pasalubong sa akin. Isa sa mga unang binigay niya at ang pinakapaborito ko ay yung original na version ng Peking bag na niregalo niya sa akin many years ago. Oy! Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sana po kahit paano may napulot na aral ang mga kapwa listeners ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sheena. Well, then close your eyes and try. Shining, knowing you can always count on me. For sure. Ayun, pag yan ang team song ninyo magkakaibigan, malamang sabay-sabay na din kayo nagme-maintenance Tama. medicine. Ano na ba yung mga usong kanta sa mga magkakaibigan? Yan pa rin, di ba? Oh. Yan yun eh, kasi title pa lang. Correct. Alam mo na kaagad eh. That's what friends are for. Oh, di ba? Alam mo, cute. Totoo, cute yung story ni Sheena at ni Abby. Tsaka, natouch ako dun sa part na ang binigay na sa ni Abby is the original version of the bag that she gave Correct. you. Ngayong diba? afford niya na. Ngayong afford na niya. Di ba? Alam mo, yung mapupulot ko dun, hindi na masyado dun sa mga eksenang peke at original na bag eh. It's really more of nagbabago po talaga ang takbo ng ating buhay. Correct. Ang gulong ng buhay po ay umiikot po talaga. So, wag tayong susuko dahil balang araw makakabili rin po tayo ng original. Tama. Yan, ganon. Ayan. Tsaka ganon naman talaga, Jegs eh. Nagsistart ka sa maliliit. Correct. Or nagsistart ka sa hindi branded. Hanggang isang araw, kaya mo na ng branded, di ba? Oo. Kaya, isang araw, kaya mo nang bumili ng mas maganda. Di ba parang alahas. Kapag ka bata ka pa, kunyari kayo magkakaibigan, tas bata ka pa, hindi mo kayang bigyan ng alahas yung kaibigan mo kasi pag original, syempre Tama. per gram yun. So Correct. mabibilin mo sa kanya friendship mga- bracelet, mga accessories, abubot lang. ganyan. Hanggang dadating yung panahon na afford mo na din. Yes, oo. Makakabili ka na ng Mayat de la Rosa fine jewelry. Correct. 'Di ba? Oo. Mga ganon. Parang ano lang din yan eh, hindi man sa pagre-regalo, yung paggamit, like for example, ako, lumaki ako na nanghihiram lang talaga ako ng sapatos. Halimbawa, Ayan. pag may mga Okasyon. hindi ko talaga afford bumili ng mga Nike, mga ano. Correct, Talaga correct. nanghihiram lang ako sa pinsan ko. Tama. So darating din ang panahon na talagang ma-afford mo yung mga bagay na, Na dati hindi hinihiram mo, mo lang. oo, Dati correct. hindi mo siya afford. Nakakatuwa lang din. Doon din mapapakita kagaya doon kay Abby na talagang malayo na rin din ang narating mo. Correct. It's a reminder. Yes. Diba? And it's also an inspiration to other people, 'di ba? Na kung ano man ang sitwasyon mo, medyo hindi masyadong maganda, parang feeling mo hirap na hirap, hikahos na hikahos. Correct. Isang kahig, isang tuka, 'di ba? Huwag kang mag-alala, bukas ganun pa rin. Ayan. Bukas lang. Pero sa future, magbabago din Ayan. yan. Tsaka malaking bagay yung nangyari sa na ginamit ni Sheena yung ni Abby kasi Correct, alam correct. naman ni Abby yun na parang it's just a symbol. Yes, yung gesture. Ito talaga Oo. it's the thought that counts. Kaya nga eh. sinabi niya pa na, uy, wag mong Oo, yan. kasi fake naman talaga yan. At Oo. alam nila both na hindi afford ni Abby yun. Oo. Alam din ni Sheena bilang si Sheena ay nagsusuot ng branded, 'di ba? Oo. Pero na-value niya yung reason behind o yung Oo. gesture behind it. So, malaking motivation yun para kay Abby. Sheena yung ginawa mo. Napakalaking bagay yun. Pero ang gusto ko lang ding malaman, ano tong fake na bag na ito na nagtagal ng maraming taon, 'di ba? Saan nabili ni Abby yan? Or pinangalagaan ng maigi ni Oo. Sheena, no? Tingin ko tinreasure na sa core memory ni Oo, Sheena eh. correct. Pag nasa core memory mo talagang Pagkaingat-ingatan ikikip siya eh. mo. Oo. Ganyan. O, ganon. So, kung ikaw, kabisyo, ngayong mga panahon na ito, nakiki-refrigerator lang kayo, dadating yung araw, meron ka na ring sariling ref. Tama. 'Di ba? Kung ngayon yung kwento ni Diego, nakikihiram ka lang ng damit, dadating yung araw, 'di ba, na ikaw na yung nagdo-donate ng damit o Tama. ikaw na yung nagbibigay ng damit, 'di ba? Or
ikaw na yung, ay hindi ko pa pala to nagagamit. Oo. 'Di ba? Kasi extra na siya. Correct. Dadating din, dadaloy din po ang ginhawa, mga Oo. kabisyo. Kasi ako dati, never ko na-experience yung bumili ng mga branded na mga damit, mga pantalon like mga Levi's. Makakasuot man ako, di ba nauso dati yung magpapatahi ka? Oo, Tapos correct, correct. lalagyan lang ng etiketa Oo, correct. Kung ano man, 'di ba? Kung ano gusto mo etiketa. Alam mo naman dito sa Pilipinas, 'di ba? Oo. Lahat posible. Ayan. Oo. Ganon, magiging magiging Giginhawa maayos din ang buhay. Correct. Tiwala lang. At saka, syempre, bukod sa tiwala lang, trust the process, 'di ba? Important issues din na meron ka rin pagtsatsaga, 'di Tsaka ba? maging motivasyon mo yun na balang araw. Parang, di ba, ikaw may kwento ka rin din. Marami akong kwentong Diba? ganyan, Jegs. na mga balang araw. Alam mo yun, kaya siguro ako maabubot na person. Although, Jegs, sa totoo lang ha, nung bata pa ako, naalala ko lang to, wala kaming pambili ng bag na parang pa-pouch, ganyan. Tas very active ako sa church, katikista ako noon, ng mga basta mga early high school, mga first year, ganyan. Ang bag ko noon, hindi ko makakalimutan, kulay dilaw, nasa memory ko eh. Kulay dilaw siya na parang medyo pahaba. Tapos, ang daming laman nun. So, bata pa lang ako, maabubot na ako. Yung abubot ko nga lang, basta iba-ibang uri ng keychain, mga kung saan-saan ko nakuha. Tapos, ang dami ko ring palawit. Mga kung ano-ano. Diba? Masaya na ako doon. Kumbaga, at hindi ko naman inisip na fake yun. Pero, ang matatandaan ko sa bag na yun, libre siya sa hardware. Oo, may tatak pa siya ng hardware tsaka phone number. Di ba? Samantalang ngayon, kahit pa paano masasabi ko talaga na yung gano'n na parang, meron pa pala akong ganitong bag, nakalimutan ko na siya. Di ba? Or kapag halimbawa, may nagbigay sa akin ng bag, excited pa rin naman talaga ako sa kanya, but it will be a collection among the many others. Ganon. Na hindi katulad dati na nag-iisa lang siya, Correct. libre sa hardware. Tandaan ko yun kasi namblema ako nun kasi nabubura na yung number. Parang hindi na pantay yung mga kulay. So ang ginawa ko, kumuha ko ng Scotch Brite. Tapos inano ko talaga, parang binura ko na lang para maging plain na siya. Oo, basta natatandaan ko, libre sa hardware hanggang sa nabura-bura na, tapos ginawa kong plain. Tapos ano yun? Bit ko abubot-abubot, 'di ba? Nagbago na nga lang ngayon, maabubot pa rin ako. Kaya nga dahil nasa core memory mo 'yon, bit mo rin din yung hilig mo sa bag. Oo, correct. Diba? Bit ko lang din para siya. nadala mo siya na Oo, tsaka sa meron akong isang picture na pinost ko dati, Throwback Thursday. Very, very siya, very 80s yung picture. Yung tokador na halos lahat ng tao may ganon. Yung wala kaming upuan, feeling ko kasi mayaman lang may upuan sa dresser. Oo. 'Di ba? So ang upuan ko ay yung lata ng MY San. So napakaraming kwento ng picture niya, ang daming background, tapos may comics. So alam mo na yung era. Tapos dun sa salamin, dun nakasabit yung mga headband ko. Hindi man siya yung katulad ng mga kumikinang na headband ko ngayon, pero noon pa man, mahilig na ako sa headband. Ayan. Oo. Ganyan dinadala din talaga natin siya, kaya siguro isa ding paalala na yung mga childhood po ng mga bata, kung meron po tayong mga anak, 'di ba? Let's make sure na may mga dadalhin sila mga core memories na Correct. makakatulong sa kanilang paglaki or Ayan. as they grow older, kasi dadalhin nila yun eh. Wag lang po yung sama ng ugali. Wag! Yung core memory na maganda. Oo, ganon. Kasi kikinang yan eh. Oo. Kagaya kay Nicole, kwento ni Nicole, is yung bag sa hardware. Ngayon, medyo may branded na. Oo, Ganon din sa ganon. kwento kay Abby, yung narigalo niya Yes. dati na peke lang. Ngayon, nakapagbigay na siya ng original. 'Di ba? Diba? So, yun. dadaloy din ang ginhawa. Oo. Dadaloy din. At higit sa lahat yun talaga yung magiging motivasyon mo na balang araw, makakabili din ako ng original. Correct. Diba? Kaya, go! Laban lang mga kabisyo. Ayan. Ano man ang pinagdadaanan natin ngayon, napakatandaan. Basta nagsisipag naman. Trust the process, hold the vision. Diba? Keep the faith mga Yes. kabisyo. Dadaloy din ang Oo. grasya. Tsaka Sheena, pag nagbakasyon si Abby, bitbitin mo dito, dalhin mo dito sa amin. Correct! Ano Na ba naman makilala yung... namin. Kitang Siyempre, kwento nyo eh. Cute, 'di ba? Kaya natutuwa ako kasi light lang yung story. Pero Oo. pero in a way malalim din siya Yes, eh. oo. Kasi it's all about dreams. Correct. It's also about supporting each other. Oo. Paalala din na may sa mga estudyante na nakatutok, ha?
kung ikaw nag-aaral ka ngayon, hindi mo kailangan mag-work habang nag-aaral. Mag-aral ka naman ng mabuti. Oh. Kasi yan na nga lang yung gagawin mo. Correct. 'Di ba? Hindi mo pa gagawin. May mga taong katulad, may mga estudyante na katulad Yes. ni Abby, na para lang matapos yung kanilang pag-aaral, kailangan nilang sustentuhan yung kanilang Correct. sarili by Mga working. working students, shout out sa inyo. Shout out! Ang Oo. galing yan. Kasi hindi ako nag-working student, chicks, pero hirap na hirap din ako sa pag-aaral ko talaga. Ay, sinabi mo 'di ba? Paano pa yung nag-work? Oo. Yun nga, ang trabaho nyo na lang talaga is mag-aral. Tapos magpapabuntis pa. Kaya nga. Aral muna bago landi, uy. Yan din yung kwentong binibigay ni Abby at ni Sheena. Oo. Aral muna bago landi. Tama. Para dumaloy din ng grasya at Correct. dumaloy din ng ginhawa. Oo. Ganon. Happy for you, Sheena, Yan. na meron kang napakalalim na friendship with Abby. Aha. And we're happy for you, Abby, kasi obviously kung nakakabili ka na ng branded bag para sa kaibigan, Aha. ibig sabihin nun, ikaw ay tunay na nakaluluwag-luwag Nakakaluwag na. Ayan. Congratulations. Siyempre, nasa ibang bansa na eh. Tama, Dubai. Kaya pala parang magaan ang loob ko kay Abby Ayan. kesa kay Sheena. Chares! Ayan na. Hinahanap ko yung picture, Jegs eh. Ito, wait lang, screenshot ko. Tapos send ko sa'yo. Yung picture ko nung 1993. Wow. Tagal. Ang lumang tao na talaga. Kasama mo ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!